wala ako na. Nahanda kita doon. Uy, dyan kayo sa center. Dali, sa center. Agaw, dali. So here, we start our journey here, going to the Phoenix Mountain, Lantau Peak, in Lantau Island. Let's start. Sigurado. Baba na ang mga kuwan. Ayun pa, yung bundok. 1, 2, 3. Yeah, sa likod pa nun. Malayo ang tatahaakin. Anong oras tayo dayon nag-akyat doon? 9 something. 3 oras tayo. Mga 4 na oras dito eh. Mga 30 minutes na lang. Kung tatakbuhin yung hagdan. Sunset Peak. There is the Sunset Peak. Mas mahirap doon, no? Sa dunan natin. Oo, yung bundok na yan. Bayo, oy, unahin bayo. Grabe, pirami. Ito ko na mo. Yaw, ito. Gamaya lamang yan. Gamaya ito. Ipuan mo. Pagdaig saan? Basta ka iurot. Pagkama sa rin ka dyan sa idiota isin eh. Hindi ko. Sunset Peak. Hi to live. Pang ano yan? Pang prank. It's a prank. Ayun. Isang
Saan ba? Ba't hindi makita? Laki-laki na ng runway nila, di ba? Ayun yata yung gagawing ano. Yun. Oh. Isang village siya na ano, orchard, ano. Ano ba yun? Tawag nun? So, nauuna din mga kasama ko. I-open mo lang yung mouth mo. Ah! Maganda dyan. Galing kayong tinawag na kiss the wall. Dyan daw baba. Ayan yung West Dog. Woo! Breathtaking view. Hi, selfie. Selfie. May salim ma sa kapulo mo. Si Di ay. Saan? Naman na likod. Nakataw likod mo. No, sa di ko Saan lang? Ayaw pagpanaw. Ayaw paglihok. Ayaw paghiko. kabuwang. Okay. Tara. Wait lang. Dito pa ho. Wala akong picture sa ano dyan. Meron mo. Ano yan siya? Kainan din. Temporary shelter pag may ano ng gustong mag ano. Yung nag-ano chasing ng ano
Sige lang ka mayo na tungtungan mayo yan. Di, kadi pwede te. Pili. Picture ko na ko tingnan. Malugnas bala ya lam kantahan Mag-report ko na doon saan. Hello netizens, we're here at Lantau Beach. Duruhe. Basay pa ayaw ka sa basay ka kasi kusog. Welcome to Lantau Beach. Kusugay, may nayay. Bababa kami doon. Diretso kami ng Big Buddha. So, meaning, Big Buddha ang dito naman dyan ang dami tumubaba. ang dami pa namin dadaanan bago po kami makapunta ng Big Buddha. Picture sak na lang sa sila. Ang dili, pag-ingko doon saan. Pero okay na yung pa mo. Bukas pa yan. Massage ko lang yan. Ayun yung ano. West dog. Ano yung west dog lang mo? Ano? Ay, nako ka. Pakyat 5 oras. Nice ang spot. Wow, perfect. Dere mo, dali, picturean ta mo dere. Pakisabi na lang. Agoy, low battery na ko. O duha ka mo dali. Tudlo ko na may kuan. Panapa. Success aim. Ano yan? Hindi na. Tara, upo ta dito. Dere, pa-picture mo dere. After 4 hours, so natapos rin, and then here we're in the wisdom path. Yay! A long walk, 4 hours. Thank you for watching. Thank you for being with me. Hi vlog. Picture lang kanina. Hi! We're going now to Buddha. Where? We're going down now to Buddha since we got the
Nakakit na po kami ng Lantau Peak. It's done! O, see? Tanawa. Ay, na mag-English yun. Yung Tagalog mo. Bad idea, di ba? Ay, ikaw. Say hi. Gulagay ka. Monastery nila, di ba? Big Buddha lang natin. Ano kaya o? Yang itabunan. Yung mga kaganapan dito. We're going to take the konsihalo. So, nandito kami sa Lantau, HONGKONG. And that's it. Thank you for watching. Please subscribe and click the notification bell. Bye-bye! Oh! Oh! Pagbabay na na kay Irma. Bye! Bye! We're done of our trip today. See you next time. See you next time. And once again, kung hi patoy, kung himingkon. We're done. We go back home. And what? We need to take a rest because we're so tired, you know. 4 hours. HONGKONG village.